Pinoy Bus Driver TV.
Paano? Yes, paano ko? Dahil ano, clutch, basa sa pero oil, taga sa Wilson. Nakatulog sa desa, kasiguran. Kasiguran.
yung susunod. So, ako sa taga-Tumat, Pilipinas, Rusa, sa India. At kaya po siya lang susunod.
kaya na, baka kunan. Kaya na, susugod, pugsutay. Ah. Sige, pamor. Sige, pamor. Pugsutay. Atras, atras. Linaw niyan isa. Ha? Linaw ah. Linawak. Pang malabo eh. Ano ka ba sa vlog ko? Ano, madaan sa Facebook eh. Minsan sa YouTube. O, YouTube. Eh! Ikaw naman ang susunod. Lalabas. Wala naman tayong backlight ng bugsit. Papagawa naman natin yan sa Fernando. Eh, malayo! Eh! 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 Up! Abante!